Okay. Wala na. Hello. Eh, ikaw, isa-Isabel na. Korte, korte. Baka may maano ka. Pero may noise. Ano? Pag ginagawa ko. May noise. Siyempre, yung ano ng vibration ng hangin. Kung tama ako. Dati kumuha silang maraming pinya. Hindi to pinya. Bulak-bulak. Ano ba tawag dito, Mads? Kumuha silang maraming ganyan yung mahal. Yung sa... Sa ano ng pine? Oo, pine tree. Yung balak, yung dried. May ganito sila. Mama, Look guys, yan. Ang daming nagkalat dito. Ay mahal kaya sa ano, Mads. Sa Baguio, 'di ba? Dina-design. Yan. Tata. Yan. So let's go again. ko. Diba? May mga aso. So, hindi lang kami yung mga naglalakad. So, ang dami din. Ka pa? Oo, malinis yan. Okay po yan. Walang virus to. Ganda itong erba. Hindi naman erba yan. Moss. Si. Sa akin eh. Ayan si Queen yun. Naglalaro. Ayan ang taas na namin guys. Mundok na talaga kami. Ayan oh. Talaga? Tignan mo nga naman, di ba? Kami doon, dito kami pag Baliktad. Di ba? Hindi namin namamalayan, nasa taas-taas na pala kami. Kung may naririnig kayo guys, yan yung mga tubig galing sa bundok. Yan, sa baba. Ito. Ito yung tulay. Yan. Yan may tubig. Galing sa bundok. Ayan. Yan. Galing doon sa taas. Doon sa taas. Ayan na. Aya. Yan, Mama Mary. Yan. Since
Ayan, kung gusto nyo mamahinga, ayan, meron din upuan dyan. Yung mga mountaineers, ayan. Yung mga pagod na, ayan, pwedeng umupo doon. Ayan. Yung mga putol na puno. Pero may kapalit naman. Yan yung mga kapalit nila, guys. Siyempre nabuwal na dahil sa katagalan tsaka sa ulan. Kaya, yan. Buti nga dito, guys, nililinis nila. Kasi nga ito yung eco park na ginagawa daanan sa pagbabike, sa walking, sa mga mountaineer, ayan, nagwo-walking dito sa bundok. So mini-maintain nila yung daan. Pag summer na, nililinis nila to, guys, nililinis nila para may daanan. Tignan nyo, kung napapansin nyo, walang masyadong mga weeds sa mga nagkalat na talagang clear siya kasi nilinis na nila to. Para libreng daanan ng mga ng nagbabike tsaka naglalakad. Since alam niyo naman, ang Italian, nature lover mga yan. So, talagang na-appreciate nila, especially pag summer, pag almost, pag spring, at magandang panahon, naglalakad talaga. So, kami din, para ma-exercise, naglalakad din kami. Yan lang, ang isa-share ko. Nakalayo na. Ayan, pababa kami, guys. Matirik. Pababa. So, piano-piano lang. Yan o, yung dalawa nandun na. Matirik po ang daan. So, kailangan naming magdahan-dahan. Baka masudsud kami. Pababa. Ayan. Yan, guys, pababa na kami. Ayan. Ito naman yung pababa. O, diba? Magkahanap sana ako ng kabuti, guys. Kaya wala naman kabuti. Parang sa Pilipinas ang naalala ko nung bata ako sa Pilipinas. Naghahanap kami sa may gubat. Ayan, picture tayo dyan. Picture sa may stairs. Ayan, picture muna kami. May stairs doon. Ayan. May stairs dyan. So, ayan, check natin. May kaiba daw. Siguro pag winter. Siyempre, pag na-stuck ka dito sa... Ayan, ganda, Ayan,
Yes! Go! Ay, ang ganda oh. Grabe. Mga ano. Mga flowers. Yung mga flowers, guys. It's a paradise! Mga fiore nila. Kaya nga. Tingnan mo ang ganda sa video, no? Oo. Ganda, di ba? Tingnan mo, oh, green na green. Popost ko na yun mamaya. Hindi mo na i-edit. I-edit ko syempre. Post mo na, huwag mo nang paabot ng 2 araw. 2 weeks. 2 weeks. Ay, dun pala. Dito sa pataas. Oo, dyan pa sa pataas. Teka. Stop na? Tama na? Ay, chalo papa. Surang kita dito. Yan. Bababa na pero ano 7 kilometers. So layo-layo pang lakaran to. Ayan ang mother and daughter. Siguro bahay dati to. Yan. Ha? Oo nga. Ayan guys, pababa na kami. Oo. Nakalimutan mo yung baston mo na. Ayan, hawakan mo. Aka na, ay, wag mong sirain. Picturean natin mamaya. Ganyan ang gagawin ko. Ganyan gagawin ko, tignan mo. Parang pragola, oh. Yeah, parang pragola nga siya. Wild berries nga, kasi nga part ng berries din, diba? Kapatid ng mga asan na. Nakalayo na si mama mo. Kasi iniwan mo naman yung baston mo. Kasi na si mama.
Asan na si mama mo? Ayan na pala, oh. Ayan, oh. Ano? Ayan naman yung dalawa. My blueberry. Dito, picture kita. Dito, Ah, okay, sige. Ano na kaya? Max, dito. Sige. Ayun na. Dito? Huwag ka masyado dyan. Nahulog ka naman dyan. Diyan na lang. Ganda. Picturean kita. Ganda. Ayaw mo. Videos kanit na kagabi ka inirush ko na. No, kahapon pala. Ay, ano, kausap mo pa si madam? Oh, nagpo-fashion show kami, oh. Fashion show kami. Ganyan mo rin, oh. Contestant number 1 and 2. Ba't kayo tumakbo? Dahan-dahan lang, ah. Kembot-kembot. Ganon. 1, 2, 3, Pabalik ganon. dito, pabalik dito, mare. Pabalik. Dahan-dahan, kembot-kembot. Oo, nanay ko si. Yung sexy na ano alakad. Punta doon, yung sexy na datangan. Fashion show, dahan-dahan. 1, 2, 3, dahan-dahan. Sige na, nandyan, nasa... Bella! Kay Bella Solig! Marka kay Bella Solig! Yan o. Bella! Bella. Sarap nga mag-init. Oo. Yung mga bike. Yung mga bike wing. Ay, Isabella. Isa. Ah. Ay, baston siya. Hoy. Ano niya yan? Naging ano na siya. Kaya, oo. Opo. Sige, ikaw.